dararanan, darararararan, darararararan, dararan, dararan, dararararan. Me, pakaliala mo. Bangulalay. Tikwan nyo. Ay, ang ganang pagkali ka, pangit ka din siyempre. Gilati pang ibabagay yo. Anak yo untan nyo. Nalapuan ko Diyan siya. Di pangi kimat. Pasaki kimat. Tigong kayo natan. Sabayo, di po niti ala. Sige, galang siya. Medyo la ba? Uli pa sa liwyak. Dasya sa mga liw. Makulian natan. Ayan, dila na ako. Ang napolitiwala kad sika. Abalang mo, nautakan mo lalamot. Sayang. Uli pa 500 ko pa ni mo jay. Mga kami rin natamad di ay, piano at nang irasan. Bagayo ma. Ang kapitiwala yun siya. Andiyan, sa sumanalaw, nang babangil ka. Niya si rin. Biyo po ta Tetin mo lamang, babayagan mo ni. Abalang mo, nautakan mo ako, ha? 20 minutes later. Siguro si Sally Wanda may paborito yung pandesal. Nuduare gawa bilang agadi pandi salsal. Ay. Makakamirinda la. Tujalara. Kunti sinaliyo eh. Ay lang may babag ka. Ikita naman sa sinaliyo. Kunti merinda. Merinda? Walang pasalin mo merinda? Ay, sorry. Ang kapisinaliw ko. Magano si Rinta, mga na 20 duwalit ko ta, mga likay pandesal. Grabe bawi dama. Makapakapoy. Ito may 20 jay. Akin ko ito may 500 ko jay. Ang kapun dyan may 500 ko ay, inalam. Eh, konto ah. Ang parang nagsalita dito naman. I wonder why. Yesterday you told me about the blue sky. Mars! Mars! Bamin ko lang may 500 ko ta. Ipay-purayta naman mo ay. Akin ay.